Hey guys! Welcome to my vlog! Bago na naman pong video ang gagawin natin ngayon. Kasi huli nag-upload ako ng video basta matagal na. Hindi ko na maalala. Ito ang gagawin natin video ay ang unboxing ng Daniel Wellington. So nakikita po natin ngayon itong box na to. May pa-ganyan o. May pa-gold si Mayor o. Kita niyo. Joke lang. Nakaganto po siya. Kita niyo po. Okay, hindi siya mag-focus kasi hindi talaga ako vlogger. Pagtagin mo sa plastic. Tada! Nakikita nyo? Luma. Hindi naman siya luma. Nagamit ko na siya. Ngayon ko lang siya naisipang i-video. Astig na. Tapos na ganyan siya. Okay lang. Ganyan siya, diba? Sa ilalim niya. Ganito. Tapos may owner's guide. Basta eh, nakasulat sa kanya kung ano gawin, bla bla bla, etc. Tapos ito, nakikita niyo ba ito? Makita. Yan. Hindi siya mag-focus. Ito kasi ginagamit pang papalit ng belt niya, Ito pang papalit ng belt niya. Yun. Yun nasa loob doon. So, ito naman, ano bang size nito? Ito ay 36 mm lang. 36 yan, 36. Black. Tapos lang. Yan sa likod niya, nakasulat to. Pamukhang Chanel. Yan o. Hindi makita. Tapos may nakaganyan o. Daniel Wellington. Yan po siya, leather. Sukat natin siya. Susukat. Ay, nagamit na. Wait lang po. Tagtagin po muna natin ito. Loko ko na. Ay, ako. Nung ako'y turuan. Yan. Pamaulan, kakanta, Lennox, nagkakanta. Sige, pasok mo. Biglain mo. Tada! Kumari. Yayamanin si Mayor, yayamanin. Joke lang po. Nigilang ng nanay ka to. So guys, hanggang dito na lang po ang ating video. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe lang and mag-iwan ng like sa video na to. Bye-bye!